Konnichiwa! Hey guys! Welcome back to our channel. So today guys, we will make a super simple, easy, and delicious dessert. Yun guys ang gagawin natin today. Sobrang simple lang niya guys, but sobrang sarap niya guys. Nakaka-addict. So, let me explain kung ano yung gagawin natin today. Yung gagawin natin today is yung tinatawag na gyunyu kanten sa Japan. And ano yung gyunyu kanten na tinatawag dito? It is a milk jelly made with agar agar powder. Ano naman yung agar powder? Yung agar guys, it is a plant-based gelatin. So, I think alam niyo na kung ano yung sinasabi ko. Gelatin na may milk. Sobrang simple, di ba? Siguro naisip niyo masarap ba yun? Milk tapos gelatin? Parang siguro naisip niyo ganun, di ba? But, let's see. So, kailangan ng stainless bowl, whisk, fry pan, measuring cup, cups, or kung walang cups or gustong magtipid, yung cups ng Jelly Ace, reuse na lang natin. Milk, oranges, na masarap, sugar, agar agar powder or gelatin, kumpleto na guys ang ingredients natin, kaya let's start cooking. So guys, ilagay ang milk at iinit para hot, di ba? Mag-ingat lang guys baka sa sobrang hot, masunog. Kaya kailangan alerto kayo at huwag masyadong iinit ang milk. Pag mainit na guys yung milk, haluin ng konti at tingnan kung hindi nasunog yung milk. Now, kung hindi naman nasunog yung milk, i-add na natin yung next na ingredients na yung sugar para matamis, diba? Ihalo lang natin guys yung sugar para matunaw. Halo-halo lang, halo-halo lang, halo-halo lang, halo-halo lang. Kung sa tingin nyo guys na ihalo nyo na yung sugar at natunaw yung sugar, so next naman tayo. Ilalagay na natin yung agar agar powder. So ilagay na nga yan. Then pagkalagay nyo ng agar agar powder, ihalo ulit natin. Sobrang dali lang guys, di ba? Lagay lang tayo ng ingredients at ihalo lang. Sobrang simple lang niya, di ba? Okay, tapos na nating iinit, kaya palamigin ng konti naman. Masyadong hot eh. Lumamig na siya, kaya ayan, nilagay na natin sa mga cups. Lagay na. So, pag nalagay na natin sa mga cups yung ginawa natin, lagyan naman natin ng pampasarap. Yun ang oranges. Ayan. Hindi lang siya matamis, hindi lang siya lasang milk, but may lasa rin siyang oranges. Siya
ang magpapaasim sa sweet nating dessert at magpapaiba sa taste. Diba? Masarap ang oranges, guys. Perfect na perfect siya sa gyunyu kanteng na ginawa natin. Ayan, guys! We're done! Ready na natin siyang ilagay sa ref. So, ayan na guys! Tapos na ang gyunyu kanteng with oranges natin! So, tingnan nga natin kung masarap siya. Paghati nyo guys sa ganyan, sobrang soft niya. Guys, masarap siya. Lasang-lasa yung milk. Then, yung oranges naman siya yung nagpapaiba ng taste kasi maasim siya at mas sweet. Perfect match sila ng gyunyu kanteng. Then yung gyunyu kanteng naman guys, sobrang lambot niya. Para siya natutunaw sa mouth. And para siyang pudding guys. Pudding na milk version. Sobrang sarap niya guys. I recommend talaga na gawin niyo itong guys na dessert. So, that's all guys. Have a nice day and mata ne!